Yung meron, alis na. Ready? Go! Hook! Alis na. Ready? Go! Hook! Kuya, meron ka na kuya, alis ka na. Tanang na madisgrasya. Isa pa. Kuya, ito muna, ito na. Wag na, meron ka na kuya, meron ka na. Ready? Go! Hop, alis na. Ngayon, umalis na lahat ng maliliit